Yo mga ka-insoy, welcome back to my YouTube channel. Kini ang yung YouTube channel Bisayang Riyadh TV. So maayong buntag diri sa Saudi Riyadh Bataw, alas 8 media sa buntag. So, maayong hapon diya sa Pinas. So bago ta magsugod, pakita sana ako sa inyo sa area diri sa Bata. Sinaan dito ako sa Bata, ito yung bahay dito nakatira ako sa Tulip Hotel. So bago ta magsugod, pakita sana ako sa inyo diri sa taas. Gikan pa diri sa taas, pakita na ako sa inyo. Ang area diri. Nana diri. Pakuha ko sa inyo sa mga kababayan nato diri kung say ginabuhatan, ano sila oh. Ano ba nato mga kababayan diri. So bago ko ipakita sa inyo tanan, inyong tanan ng kuan ang mga kababayan nato diri kung say ginabuhat yung tuwing Biyernes. Kay Friday karong adlaw, Friday. So, pakita na ako sa inyo tuwing Biyernes. So, ano ito mga kababayan ha. Yan, mga kababayan. So, mara to mga kababayan. So, ato tayong ubos. Ano na to mga kababayan nato doon sa mga ginabuhatan sa uban. So, enjoy your watching mga kababayan ha. Welcome back mga ka-insoy. So, nandito tayo ngayon no. Ito yung mga kababayan natin dito. Mga kababayan natin, yan yung mga ginagawa ng mga kababayan natin. So dito mga kababayan natin, mga ka-insoy. Ito mga sideline ng mga kababayan natin dito pag Biyernes, mga ka-insoy. Yan o. Dito yung mga ka-insoy. Palita mga ka-insoy, ang palita. Pila ni up, magkano to nay? Po? 6. So mga ka-insoy, 6 o cheese. Parang nasa Pinas ka lang mga ka-insoy oh. Tuwing Biyernes lang ni mga ka-insoy, kung sa Pinas na ay Friday night di rin ay buntag Biyernes. So nandito tayo ngayon mga ka-insoy oh. Palitag puto cheese. 7. Sa Pinas mga ka-insoy, kung nakikik na ako diri 12 plus 7 ka. Okay. Pinas. Pinas lang. Palit lang tawag puto cheese mga ka-insoy. Puto cheese. Kaning kutsinta nay. Malagkit kasama yung isa. Kutsinta mga ka-insoy. Ayun ang malagkit. Ayan. Ito, ano? Kamote. Ay, ako to. O yun ang malagkit. Malapit. Pero Malagkit may kamuting kahoy daw. So ito lang daw bibili natin mga ka-insoy. Ay, unahan sa sila na. magkano ba ang patola? Ano, mga gulay oh, naibulad oh. So tuwing Biyernes ni diri guys, makikita niyo diri mga kababayan nato. 14. Saka 6. O 20. 26 kasama na to. O ito, Tingin mo plastic. 6. Daddy, ano sa'yo? Kini lang ako nay duha nay. Ano na tuyo? So, pukot na tag ang bayad guys. Ano po ba? Apo, 12 po. Bayad na ta guys. Bali. $26.74 po. Hindi ako naman palayag eh. 74 po. Mulat sa tagsinsilyo guys. Wala po ba kayo ano?
Ito na. Kaya lang, Ito 4. sabi ko lang nga lang. Ay, dapat bigyan mo sa at saka magkano may pera niya. $74 nanay. Ito sa akin na yun. Sa'yo ay Kuchinta pizza puto cheese. 12. Is, ito ay Si nanay, nagtitinda si nanay. hello, hello. Hello, hello. Dugay na mo diri nay? Matagal na kayo dito? Ha? Tagal na kayo dito nag ano? Ay, nilomot na ako rito. 20 years na ako. Oh, 20 years na si nanay dito. Pamilya sa atin ay, kay hi. Pamilya sa atin, kumusta? Ay, tang. Bulacan. Saan kayo nay? Ay, nga, Bulacan. Bulacan, saka Bulacan si nanay. Ayun nay, yung sukli ko nay. Baka makalimutan ni nanay oh. Bali, 38 po. 12. Hmm. Manurat na. Oh, dakal. Yung 50 lang na 50 real. Bali 38 lang po. Paano masabi? Ang sukli ko. 38. 7. 7, 1 real na Thank you po. So, ano tayo mga kababayan natin dito. Bibili. Suman, may balot. Ito lang mga kainsay. Ito mga kainsay. Diyan tayo papasok mga kainsay. Yung bernis na yung mga kainsay. Iba-vlog ka. Nasa Shout out. kami, bata. Oh, bata. Yan, mga kababayan natin dito, mga kainsay. Yan. Ayun, mga kainsay, oh, sa Powerade. Ang daming nakapila, mga kainsay. Sa Powerade yan. Papadala lahat yan, mga kainsay. Para sa pamilya nila, mga kainsay. Yung Friday yan, mga kainsay. Yun, papadala yan para sa pamilya nila, mga kainsay. Yun, dami nakapila, mga kainsay. Ano ba yan ito? Dito na tayo ang may pagkakas. Hindi ka iiwan, hindi ka tataka. Lulubong Gadget Year. Laging nagkataon. Marami sa mga Lulubong Gadget Year. Ito, ginamos, mga kainsay, mga ginamos. 君の虜になってしまえばきっと Kasi mga ginamos, mga kainsay. So, ayan, mga kainsay. Oh. Ganito lang, wag tuwing Biyernes din rin, mga kainsay. Mga kabayan natin. Sit, talagang mapapapunta ka sa sarap ng Blue Ribbon. Okay, mga kainsay. Gunggong! Barinig kita sa Shout out, Gilod ang tanan. Enjoy your watching mga ka-insay sa atong mga kabuang vlog na to ah. So kung bago ka lang sa akong channel, paki-subscribe, paki-like na lang din. Ginagawa mga kababayan. Shout out ng mga pamilya natin. Ayan, Saudi Arabia. Ayan. So dito yung mga kababayan natin. Yan. Yan mga ka-insay ah. So diniratanan, salamat sa ano. Enjoy your watching ng mga ka-insay. Kung bago ka sa akong channel, paki-like na lang ha, paki-subscribe na nating channel TV. Riyadh TV mga kababayan.